holding on forever. Reaching for the love that's so far. Manin. Maganda tayo biduwa to, maganda biduwa ng po. Hello guys, magandang araw. Okay, nagbabalik si Boy Tapyas guys. Kasama natin tong mga ano natin, mga pamangkin. Mga gwapot saka ano, magaganda. Bale magtatanim pala kami ng mais guys sa pinsan namin doon sa ano, sa taas. Dino. Nakakapagod umakyat guys. Pang 10 bundok pa lang yung inakyat natin eh. Hingal ka agad. Grabe. Yan, Hapsi, shout out. Awan, da. Shout out sa mga kasama ko sa Tugigaraw. Tignan mo si. Ulitam. Shout out sa kasama ko sa mga Tugigaraw. Yan na guys, yung mga kasama natin magtatanim. Diyan na rin yung mga mag-aararo sa tatamnan natin. Okay guys, paumpisa na tayong magtanim. Ganda dito no. Yan, ganito lang po dito sa amin guys. Ano lang, tsaga-tsaga lang muna, diba? Ganito. Yung mga ibang kasama natin, mga ano yan, estudyante, college, high school, pero nakikipagtanim para ano din, dagdag sa allowance. Yan, mga tropa natin oh, si Bro Robin saka si Paristing. Yan si Bobot, bata pa yan. Bata doon guys oh. Hangover guys. Hangover daw. May hangover ka bro? Bro. Napigsa? Ilan ba yung naubos natin kagabi bro? 4 bro. 4 lang tayo. 3 tayo, 4 yung naubos. Kasi nakita ko yung isang kainuman natin walang ulo eh. 3 lang. Grabe ka naman bro. Yan. Shout out John, G.E. ka. Yan si Insan kulit. Yan, mula-mula, tanim-tanim. Yung pogi nating ano pamangkin oh. Si Joy yan. Yung mga single dyan. Pogi ka. Ito yung mga ano dyan, yung mga gustong magpakabit. Kasi, yung mga single daw dyan, bro. Ay, di na kayo diyo. Loyal. Mga bitter. Kasama natin single Tom. Gararo. Uncle Juan. Yan. Yung may-ari guys, yun batang ano yun. Hasendero. Medyo namagan sa sana. Nga namaga? Yung gata mo tikalay nga ni Diting. Apo. Well, aja kabay mi ngarut ko, aming yanagan ko makapya may. Oh. Hindi siya perfect niya. Perfect ga magic man pa tinagan mo ting. Masakara. Nagpigwa mathematics kung AP. Awan araw. Personor man dating. Napabata jabay mo. Gani nag-course ano ray. Napabayan kan. Wala ta. Plantmate. Yan. Bata matanda binata. Nagmaitikin na po tayo. Nandito ni ganito.
Yain. Awa na. May buyada kailang. Tani man na. Ito yung pinakamabilis sa amin guys. Itong small but terrible. Ito yung pinakabata sa amin, si Bubot. Yan. Bagong mukha. Kamu tengah bulan kita bulak rasa tiaw. Ganda ito'y tirunggay. Salat atoy. Patay! Sa? Kung ano yawa mo, Jima mo nante. Dali ka taon. Kulang yung ano, nag-aararo. Tatatlo lang sila. Kami ang daming nagtatanim kaya rest muna. You know. May time pa para mag-chat. It sounds Eba. Lama ka na di ba? Nakatimempo na Eba. Murijay. Hey. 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 May Arab na. Ay, namula natin niya. Pre. Oh, sumsumig yaw. Gwapo ti kantaradom ka la. Unag. Barbaron sa. Kata naman bulan mo ka. Karabaw ko. Karabaw. Gagag to kakasilat. Tinal mo ganyan. Tinang ko ka. Tinig mo na karami ka mo ka. Bro, okay ka lang bro. Hey. Hey. Gina-enjoy ka bro? Gina-enjoy ka? Super. Kilohan na naman bro. Ni bro na isip na eh. Yee! Yung problema bro, pag sidada ka na bro. Da. Sandal bro, dinala na. Ay.
Hmm? 6410. I go to work, I'm laughing with my friends, but I can't stop to keep myself from thinking, oh no, oh yeah pala, oh yeah, oh yeah. I wonder where they are, these we have, the song we'll sing together, oh no, oh yeah pala, oh yeah. My love, holding on forever. Reaching for the love that's so far. Sad. Hey. Masaya na sila guys. Hoy, tama yung bitaw. Merienda time. Merienda time guys, merienda time. Joy. Merienda Joy. Sarap. Naman sih. Sarap. Ha? Okay guys, merienda muna tayo. Yan. Sarap. Yung iba guys, andun na sila oh. Sa silong ng mangga kasi mainit-init na, ano. Okay guys, gusto ko munang i-shoutout pala si si Ma'am Amy Bautista. Yan, ingat tayo lagi ma'am. At sa kanyang din, pamilya niya. Okay, ingat po. Okay guys, gusto ko ring i-shoutout si paring Jordan Molina na napakabait na tropa yan. At sa pamilya niya diyan sa Kalantak at saka sa Bugay. Ingat po palagi. Yan.
Ano yan, tunay na kaibigan yan, si Boss Jordan Molina. At sa mga at sa mga empleyado po ng K-Sir Vigo dyan sa may Centro Alcala, Cagayan. Yan po. Gusto lagi di ginala ka nagdakkel nagbalar na ka. Ito guys oh. Goy. Balod mo ma. Tarantula guys oh. Yawid ka to. Yawin natin guys, alagaan natin. Yun. Okay guys, nandun na sila. Yan. Medyo kalahati na kami ni Insan. Dito sa taas. Tingtatamnan namin guys. Asad yung tawag namin dito guys. Ito. Asad. Sukin mo ganyan. Lagay mo lang yung butil. Okay guys, tapos na tayo magtanim sa taas. Pero may tutuloy pa tayo mamayang hapon. Yan. Alas 10 na. So, ompay. Lalo ko nung bilaw ko. Na. Wop. Kabandog guys. Sahod, sahod. Sahod guys. Yeah. John? Yan na. Let's go boys. Pansit ko bro. Patay. Anda.